Naka-full alert status na ang Police Regional Office 3 simula ngayong Lunes, March 30 bilang paghahanda sa inaasahang pagdagsa ng mga biyahero at mga deboto para gunitain ang Semana Santa sa rehiyon. Kasabay nito, pinalawak din ng pulisya ang deployment ng kanilang puwersa mula sa unang planong 2,000 na tauhan. Itinaas ito sa mahigit 13,000 personnel upang mas mapalakas ang seguridad sa Central Luzon mula March 29 hanggang April 5, 2026. Binubuo ang kabuang deployment ng halos 9,000 na pulis, mahigit 1,000 augmentation forces at tinatayang 3,500 force multipliers at volunteers na tutulong sa pagpapanatili ng kaayusan sa mga pangunahing lugar na dinarayo ng publiko. Mas paiigtingin din ng police visibility sa pamamagitan ng dagdag na foot at mobile patrols, habang magtatalaga naman ang police assistance desk sa mga simbahan, transport terminals, pangunahing lansangan at iba pang convergence areas. Magde-deploy rin ang road safety marshals upang tumulong sa daloy ng trapiko at pag-alalay sa mga motorista. Magsasagawa rin ng serye ng inspeksyon ng regional staff sa mga deployment sites upang tiyakin ang kahandaan at mabilis na pagtugon ng mga tauhan sa anumang insidente, lalo na sa kasagsagan ng mga religious activities. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.